tinabating hapon niya. Irwar mo aja ropam. Ano, Sherman tank ng mga Amerikano noon nung inatakin nila yung mga Hapon, ginamit nila yan. Wala na yung mga Hapon pero may mga natitira pang ano rito, mga Haponesa. Yan mga Hapon, Mama-san. Ay, domo arigato ni Mama-san. Arigato gozaimasu. We have a visitor right now. He came here to visit the relatives who died here. She works for Toyota before, from Texas. Daniel, that's you. Ay na dyan sa'yo tila eh. Okay, ready? Smile. Okay.